feel the goodness of God. For your mercy never fails me. All my experience, I've been held in your hand. Thank you, Father. From the moments that I wake up until I lay my head, and I will sing of the goodness of God. Yes, I love you, Lord. All my life you have been faithful. With all my life. All my life you have been so, so good. With every Every breath that I am in, and I will sing of the goodness of God. Yes, I love you. Your voice, Glory. you have led Thank you, Father, for your presence. in the darkness. Pour out your blessing upon this place. You are close like Thank you, no Father, for your other. presence. Thank you, Father, for that. You as a father, Bless your people. you as a friend. Bless your word for Lord. I have Bless everyone. the goodness. Thank you, Father, for that. Oh, hallelujah. All my life you have been faithful. Yes, with all my life, you have been so, so good, Lord. All my life you have been so, so good. With every breath Every that I breath that I am in, Come on, Church of God. Just raise up your hands. Feel the good. goodness. Feel the presence of the Lord. Come on. All my life you have been You're so faithful. faithful. You're so faithful. All my life, Spite of our unfaithfulness. you have Thank you, Father. You're so so good. With every breath that I am in, I will sing of the goodness of God. I will sing Oh, I will sing of of the the good, goodness of God. and I will sing Oh, I will sing of of the the good. goodness of God. We welcome you, Holy Spirit. Come on. Just raise up your hands. Hallelujah. Clapping your hands. The Spirit of the Lord is in our midst. I can feel the goodness of God. I can feel the blessings of the Lord. Come on, church. We welcome you, Holy Spirit. We welcome you, Lord. We welcome you, Lord. Thank you, Father, for your presence. Thank you, Father, for your faithfulness, Lord. In spite of our unfaithfulness, Lord, you are always faithful to us, oh God. You have been so, so good to each every one of us. Nararapat lamang po, Panginoon, na papurihan ka namin. Sambahin ka namin ng Espiritu at katotohanan. We just want to bless you, Lord, and lift up your holy name. You deserve the highest praises, O God. Warakia rakuwa raking kangkong kapalagi. Thank you, Lord, for the victory. Once again, speak to each every one of us, O God. Use your servant. Anoint me, Lord, because without you, I can do nothing. Bless each every one of us. Thank you so much for your presence. Thank you so much for your Holy Spirit. Thank you so much for the church that you have entrusted to us. Hallelujah. Hindi sapat po ang pasasalamat, but you know our soul and our spirit. It's an unspeakable joy. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Maraming salamat po for all your provisions. Thank you so much. For the healing, Lord, thank you so much. For the salvation, thank you so much.
for your provisions. Once again, speak to us through your word. Use me as an instrument, Lord. Bless your people. Thank you so much in Jesus' name. And everybody say amen. Thank you. Thank you, sir. Thank you. Maraming pong salamat. And without any further ado, if you have your Bibles with you, in the book of 1 John, 1 John chapter 5 verse 4. Okay? 1 John chapter 5 verse 4. Basahin po natin lahat. Basahin natin lahat. For whatever is born of God overcomes the world. And this is the victory that has overcome the world, our faith. Sino raw ang nagiging anak na ng Diyos? Iba yung anak ng Diyos, ha? Ito po is born of God, anak na ng Diyos. Lahat tayo ay anak ng Diyos sa nilikha. Pero yung anak na ng Diyos, ito po yung ating tatalakayin. Sabihin mo siyang katabi, overcomer ka. Pagpalain po tayong lahat at peace be with you. Sabihin mo siyang katabi, peace be with you. Okay. Okay po. Makakapo na po kayo. Ang iglesia po ng San Carlos po, ang aming pananampalataya rito ay nag-start po noong 1999. Pero binigyan po tayo ng pagkakataon na mag-satellite church 9 years ago. At iulat ko po sa inyo na ang iglesia po ng San Carlos ay nanganak po sa pamagitan po ni Pastor Alex sa Qatar. So kaya ba nagkaroon tayo ng, hindi ko pa alam nung una, kung bakit yun ang ibinigay sa akin ng pangalan ng Lord. Jesus Christ Church International. At habang ako po ay nagnilay-nilay kanina, mga kapatid, nagkaroon po ng bunga. Dapat pupunta po kami at in-invite po kami dahil anibersaryo po nila ron noong 1919. Nakahanda na po yung aming mga visa. Kaya lang po nag-pandemic. Kaya hindi pinahintulutan ng Lord na ako'y makarating ron. But by the way, nandun po si Pastor Michael na siyang nag-aalaga at nag-aruga na mga tupa ron. Kaya pinagpala po kayo, taga San Carlos. Okay? At yan po ay magandang ulat sa ating Panginoon. For the Bible tells us in the book of Proverbs that a good report stouts the bones. Nagkakaroon ng taba o nagkakaroon ng become stouter. Okay? Pag magandang ulat. At dito po sa ating tatalakayin, yung overcome, pag sinabing overcome, to get the better off, to conquer, or nananaig, or nagtatagumpay. Amen? To conquer. Nais ng Lord na ang mga anak niya ay nananagumpay. Kaya ang sabi po riyan, the keyword is overcomes. And pinaka-primary keyword is born of God. Bago ka magiging anak ng Diyos, okay, anak na ng Diyos, yung anak ng Diyos ay magkaiba. Ang anak ng Diyos, because God created us in His own image, lahat tayo ay anak ng Diyos. We are born of a woman. Pinanganak po tayo sa pamagitan ng babae. At ang sabi po ng book of Job, chapter 14, verse 1, a man who is born by a woman is full of days and there is trouble. Limitado lang ang panahon natin at magkakaroon po tayo ng
problema. Tulad po yan sa isang halaman na nalalanta, dahon na hindi napapakinabangan. That is man. Pero ang Lord po ay hindi nananatili doon. Inangon niyo pa tayo. Ang tawag po dyan yung born again. Tatlo po yan. Tatlong proseso po yan bago ka magkaroon ng anak na ng Diyos. Yung anak ng Diyos, nung nilikha po tayo, ay pinakain tayo ng Diyos. Lahat ng pangangailangan ng tao ay binigay niya. From first up to 6 days, binigay niya lahat. Kaya anak tayo ng Diyos. At isa lang ang ama natin, ang Panginoong Diyos. Okay? Pero dito, for whatever is born of God, anak ka na ng Diyos. May proseso bago ka magiging anak na ng Diyos. Lahat po tayo rito ay pinanganak sa nanay natin. Pero yung born again, the second process is born again. Kasi nagkasala ang lahat ng tao para may koneksyon ka. Amen? Nais ng Lord ng lahat ng tao ay manampalataya sa Kanya. Nanampalataya ba ang tao? Yes, of course, may kanya-kanya pananampalataya. Pero ang nais ng Lord, magpatuloy ka. At yun yung born of God. Kasi may koneksyon ka na. Papunta ka na sa anak ka na ng Diyos. Hindi ka lang anak ng Diyos. Anak ka na ng Diyos. Sabihin mo sa iyong katabi, anak ka na ng Diyos. Yan yung tatalakayan natin. Born of women, born again, and born of God. Proseso po yan. If you are born of God, you are an overcomer. How to overcome? Because you are born of God, you are an overcomer. Wala kang katalo-talo. Kasi anak ka na ng Diyos. Hindi ka lang anak ng paglikha. Anak ka niya talaga. Kasi may koneksyon ka talaga sa Kanya. Kasi pinabanal ka niya. Pamilya ka na ng Diyos. We are the universal family of God. Pag tayo po ay nagsama-sama sa gospel ng ating Panginoon. Kaya yung pamilya po natin, pagkakapatid po natin sa ating Panginoon, nandun kagad yung trust. Kahit sa ibang bansa ka, ako'y Acts 2:38. Diba? Born again ka na. Kasi pareho ka ng gospel. Nagkaroon kayo ng pagkakaisa ng Espiritu, mind, heart, and spirit, and God. Magkakilala kayo. Hindi kanya iba-background check. Bakit? Ang mananampalataya at born again ay hindi na nagpapatuloy sa pagkakasala. Bawal magsinungaling. Kaya wag mong pasinungalingan ng Diyos na born again ako, hindi naman. Ang makakalaban mo ang Diyos. Born again is not a religion. It is a relationship. It is a mandated by God. You must be born again. You are a teacher, you don't know how to be born again. And Jesus Christ instructed Nicodemo how to be born again. You must be born by water and of His Spirit. Kaya nung nakapasa po tayo noon, dito na tayo sa anak ka na ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating Lord. Palakpak na pinagpala. Okay. These things I have spoken to you. Yun naman. Mga bagay na ito, ang sinasabi ko sa inyo, si Jesus Christ po ang nagsasalita dyan. That you may have peace. In the world, you will have tribulation. But be of good cheer. I overcome the world. Pag ikaw ay born of God, punong-puno ka ng kapayapaan. Kasi yung kapayapaan na binigay ni Kristo sa atin ay personal na kapayapaan yun. Hindi kapayapaan pansamantala. Bigay ni Kristo sa bawat nilalang niya na nananalig at sumusunod sa Kanya. Kahit na anong trouble sa labas, kahit na anong sabi na po natin na struggle,
Meron kang sariling kapayapaan because the Prince of Peace ay nasa iyo. Kaya nananagumpay ka. Kaya yung mga pinagdadaanan po natin ay proseso po yan ng victory. Paano tayo magkakaroon ng victory? Through our faith. Faith in God. And everybody say amen. Kaya sabi niya, itong mundo na to punong-puno ng kapighatian, punong-puno ng tiisin, punong-puno ng kahirapan, punong-puno ng karamdaman. Wala pong exempted yan. Whether you are believer or unbeliever, magkakasakit ka. Mahihirapan ka. May pagdadaanan ka. Ang pagkakaiba lang natin, meron na tayong Diyos. Anak ka na ng Diyos. Mananagumpay ka. You are an overcomer. Because you are the children of God. You are not only born of women. You are not only born again, but you are always continue to be born of God. Anak ka na ng Diyos. Kaya hindi ka niya pababayaan. I will never leave you, nor forsake you, even unto the end of this earth. Pag anak ka na ng Diyos, safe ka. Amen? Iba yung anak ka na ng Diyos. Lahat tayo anak ng Diyos. Kahit yung mga unbeliever. Anak ng Diyos yan. Bakit po? Nakikinabang sa araw yan. Kahit namamatay tao yan. Nakikinabang sa ulan yan. Nakikinabang sa natural resources. Nakikinabang sa basic needs. Kasi anak ng Diyos yan. Nilikha ng Diyos yan. Magkakapatid po tayo. Isa lang ang lumalang sa atin, ang Panginoon Diyos. Pero yung anak ka na ng Diyos, magkaiba yun. Kailangan may process po yun. Born again ka. Para magkaroon ka ng relationship. Para makapagpatuloy ka. Born of God is immaturity. You can now stand at your own feet. By the grace of God. Kahit na anong suliranin. Kahit na anong bagyo. Kahit na anong karamdaman. Alam mo, kasama mo ang Diyos. Nararamdaman mo na nagtatagumpay ka. Nararamdaman mo na overcomer ka. Kasi anak ka ng Diyos. Amen po? Kaya in this world, there is trouble. Pero pagka kay Lord ka, ay panalo ka na. Sabi nga ni Pastor Alex kanina, may labanan. Ano yung labanan ng mga mananampalataya? Spiritual warfare. For we wrestle not against flesh and blood, but against principalities. Ang ating pagkikipagbugno ay hindi laman at dugo, kundi sa pamagitan ng mga espiritu na naglilinlang. Book of Ephesians chapter 6. Kaya ang sabi ng Lord, kaya humanda ka pag dumating yun. Bakit? Ang sabi po ron you must put on the whole armor of God. Kailangan talagang nakahanda tayo. Mga anak na ng Diyos. Maraming anak ng Diyos hindi pa nakahanda Nandun pa lang sa process ng born again. Dapat born of God ka na. Ang tagal ka na sa pananampalataya mo. Dapat alam mo na yung instruction ng Diyos. Dapat alam mo na kung anong sinusunod mo. Mali o hindi. Dapat alam mo kung nasa liwanag ka o nasa dilim. Alam mo yan! Darating ang panahon, we are all stand before God. Whether we like it or not. Wala pong makakaiwas. All human beings stand before God on Judgment Day. Okay, then Caleb quieted the people before Moses and said, let us go up at once and take position, for we are able to overcome it. Ito po, pag sinabing Numbers chapter 13, ito po yung 12 tiktik pinadala ng Lord. Ang sabi ni Moses, sabihin mo sa mga bayang Israel, susuriin nila yung lupa kung mataba, kung magandang ani. Nasuri ba nila? Yes, mataba. Very fertile. Ang kanilang moog talagang napakakapal. Gwardyado po. Hindi sila makapasok. Sino ang nagdala ng bad report? Yung 10. Sabi nila, maganda. Malalaking ubas. Maganda, mataba ang lupa. Kaya lang. Mayroon silang, ano yung kaya lang? Makakapal yung moog. Hindi natin sila kaya. Nandun yung lahi ni anak, mga higante. Hanggang tuhod lang tayo. Na-discourage yung mga anak ng Diyos. Bakit sila na-discourage po? Bad report. Anong gagawin ng mga anak ng Diyos? Okay? Babatuhin sila. Hanggang mamatay. Kasi galing po sila sa Egypt 40 years po sila naglalakbay.
40 days lang po dapat yun. Paikot-ikot lang po sila sa ilang. Kaya, para kasi sabi ng Lord sa kanya, inyo yan. Yung kananayan, inyo yan. Pasukin nyo yan. Nandun yung mga anak ni anak, mga higanting lahi po yun. Yung 10 tiktik. Yung mga sila Simeon, sila Ruben, 12 po yan. 12 anak ni Jacob po yan. Mga tiktik, mga spies. Ang nakapasa ay si Joshua at saka si Caleb. Kaya sabi niya, huwag kayong alala. Quiet lang kayo. Huwag kayong magulumihanan. Bakit? Matabang lupa. Nandito, big case na ubas, ang lalaki. May muog. Makapal. Nandyan yung higante, anak ni anak, hanggang tuhod lang kayo. Pero ang Diyos natin ay mananaig. The battle is not ours. Ang Diyos ay sumasa atin. Kayang-kaya natin yan. Sapagkat sinabi ng Diyos, mananagumpay tayo. Ang Diyos ang nagsabi. Pag ang Diyos ang nagsabi, mananagumpay ka. Pero ka lang pagdadaanan na bagyo. Walang problema yon. Pag sinabi ng Diyos na tatawid tayo dyan, mag-graduate yung anak mo, may pinagdadaanan ka, araw-araw, kinakapos ka, pero manampalataya ka lang, sumunod ka lang, maging matapat ka lang. Isang araw yung anak mo mag-graduate. Makakaraos ka rin, kapatid. Gagaling ka rin sa iyong karamdaman. Gagaling din ang iyong bulsa. Hindi ka napipirmi dyan, gagraduate ka rin. Kasi matapat ang Diyos. Kung tapat ka rin sa Kanya, mas lalong matapat ang Diyos. Minsan hindi tayo tapat sa Kanya, tapat pa rin ang Diyos. And everybody say amen. Kaya sabi niya, huwag na kayong mag-alala. Huwag niyong batuhin sila, Aaron at Moses. Mga kapatid, sabi niya sa 10 tiktik, ito nagdala ng ulat, kami ni Joshua. Makinig kayo. Yung mga higante, puto lang sila sa harapan ng Diyos. Amen? Yung imagination nila, pananampalataya ng dalawang lahi, dalawang lipi. Grabe. Dapat pag tayo po sa panahon natin ngayon, ganun din tayo. Bakit po? Ang dami tayo ng pinagtagumpayan. Naalala ko po nung kami po ni Pastor Alex. Nag-umpisa po kami dyan. Alam niya. Wala kaming ibang baon kundi testi na walang palaman. For how many years? Mga bata pa lang po sila. Hindi ko lang masabi, pareho tayo. Pareho tayo. Kaya lang dala ko. Bahala ka na rin umayo. Kung may bibigyan ka ng loan ng pamasahe, bahala ng Diyos sa'yo. Kasi wala talaga eh. Nabuhay kami sa ganun. Nagtiis. Graduate ba lahat yung anak mo? Saan? Tapos daing tayo ng daing. Ang hirap ng buhay. Hindi ka naman napultulan eh. Ang hirap ng buhay. Hindi ka naman nagutom eh. Why? Diba inawit natin? The goodness of God. Kahit na hindi ka magtrabaho, pakakainin ka ng Diyos. Kahit na ilang taong ka nang walang trabaho, pakakainin ka ng Diyos. May gagamitin ng Diyos na mahal mo sa buhay. Yung mga ibon, pinapakain niya eh. Ikaw pa na nilikha niya sa sariling wangis. Kaya huwag kang mag-alala sa bukas. Kanya ang bukas. Pag mananampalataya, kaya ibigay mo yan. Lord, kinakapos ako. Lumaban ka. Kasi overcomer ka eh. Nananagumpay ka eh. You are a conqueror. Inatulad po tayo sa sundalo. Ang mga anak ng Diyos ay minsan ay sundalo. Sila ay matapang. Ang sundalo, ang katangian ng sundalo, habang nasusugatan siya ay lumalaban. Dapat ikaw habang maraming pagsubok, yung pananampalataya mo, kumikilos, lumalaki, yung pagtitiwala mo sa Diyos, lumalalim. Kasi, nakana ng Diyos. Si Caleb. Ano nakapasa na lipi? Sino pinagpala? Si Caleb at saka si Joshua. Yung 10, hindi nakarating sa promised land. Nagalit ang Diyos. Bakit? Idala nila, bad report. Kaya tayo, mga mananampalataya,
Ang Diyos natin ay always positive. Always yes ang Diyos. Di ba sabi ng Corinthians? Always yes. Punta tayo sa gawain ng Diyos. Yes! Hahayo tayo. Yes! Kasi sa Diyos yan. Magdidisco tayo. Hay! Mananampalataya ako. May preno, overcomer ako. Kailangan labanan ko ito. Kung kang kahinaan ko nung wala ako sa Lord, nagdidisco ako, sumasaya ako sa patay sindi. Ngayon, laban. Tulungan mo ako, hahayo ako para mawala itong mga ano na ito, nararanasan ko. Lust of the flesh, lust of the eyes, pride of life. It is not come from God. Amen? Kaya kailangan labanan mo yan. Oh, mga kahinaan natin, ibigay natin sa Lord. 1 Peter chapter 7, casting out all your cares upon Him, for He cares for you. Who are the overcomer? Sino yung mga nananagumpay? Bakit? I-overcomer ka eh. Magdadala ka ng mabuting balita, good report. Kaya kayo may pag-asa kayo. Oh, lahat tayo rito may pag-asa. Yan ang nais ng Lord. Yan ang hindi mawawala sa atin, yung pag-asa. Yung pananampalataya at pag-ibig. Pag yan ang pinakakapital mo sa buhay mo, naku, nananagumpay ka talaga. Oh, dumarating lang ang bagyo. Lilipas din yan. Yung kahirapan, lilipas din yan. Yung nararamdaman mo, ang dami ka nang nararamdaman, dumadami. Habang dumadami yung nararamdaman mo, kapit ka sa Lord. Habang kumakapit ka sa Diyos, kumukunti yung nararamdaman mo. Isang araw magaling ka na. Wow! Hallelujah! Praise the Lord! I am an overcomer. I am the children. Anak na ako talaga ng Diyos. At napapatunayan yan sa buhay ko dahil nagliliwanag ako. Kahit saan ako maparot, dala-dala ko ang mabuting balita. Hindi ko ikinahiya ang patuto na ginawa ng Diyos sa aking buhay. Dapat ganun tayo. Malulugod ang Diyos. Pag-witness mo pa lang, magaling ka na eh. Pag-witness mo pa lang, yung desire mo sa buhay mo na magagandang bagay na kalooban ng Diyos, bigay na sa'yo ng Diyos. Eh. Kasi yan ang pananampalataya. Amen po. Ang pananampalataya ay yung mga bagay na hindi nakikita. At yan ay darating ng reality ng tamang panahon ng Diyos. Pag panahon na ng Diyos, walang makakapagpigil yung mga pagpapala mo sa buhay. Nung wala kang pagpapala, binabato ka na eh. Dahil ilaw ka eh. Lalo na pag pinagpala ka, di lalo kang babatuhin. Amen po? Sino ang mga binabato rito? No, wala kang gagawin. Just gather up these stones. The throne on you. And you build up your faith. Ang tindi ng mga binibuild up mo, lumalaki yung pananampalataya mo. Habang binabato ka, Amen, Lord. Hallelujah. Matamis kasi ako, nag-iilaw kasi ako, nag-aalat kasi ako sa mundong ito. Kaya salamat, Panginoon. Dahil yung ginagawa ko naman para sa kalawalatian mo, para sa kabubuti mo, sa kabubuti ng lahat. Ay, hindi. Pwede bang hindi ka pagpapalain ng Diyos? God cannot withhold His promises. Hindi niya pwedeng pigilan ang pagpapala ng Diyos. Pag sinabi niya, you want to be blessed by God? Just follow. Just obey. What is the commandment? What is the law and the judgment of God? Just obey. May paglalabanan ka, may pinagdadaanan ka, self-denial, okay lang yun. Okay lang yun. Amen po? Makakaraos ka rin. Wala kang trabaho ngayon? Ilang taon na? 5 taon? Magkakaroon ka rin kung maganap ka. Sinabi ng Lord ask, and it shall be given. Seek, and it shall find. Knock, and it shall be open. You're a believer. Until now, you have not asked anything in my name. Ask that your joy may be full. Ang dami kang hinihingi. Ang Diyos, diyan ka hihingi. That your joy may be full. Ay, lubos-lubos ang kagalakan mo pag ang Diyos ang nagbigay. Ano sabi niya sa Jeremiah 24:7? Call unto me, 33 verse 3. 24:7 hotline of the Lord. Oh, I will show you mighty things that thou knowest not. Pag konektado ka sa Kanya, kahit na may bagyo, yung wifi mo, antindi. Amen? Yung connection mo, antindi. Ganon din po sa Lord.
Ang daming bagyo at sagabal. Ang sagabal dyan, ang demonyo. Pipigilan yung blessing mo. Yung sarili mo, nanghihina na, discourage ka na. Pero huwag kang mag-alala. Dito ka na. Tingnan natin yung mga overcomers, sis. Oh. Ang overcomer, sinabi ko na born of God. Number 2. 1 John 5:4, tapos na. Tapos na. What to overcome? Ayun. Ano ba yung nasa mundong ito? Yan ang nasa isip ng mga mananampalataya. Pag hindi ka mananampalataya, okay lang. Pero pag mananampalataya ka, mamili ka. Anong sabi riyan? The Word. Okay. You are an overcomer, kaya mong i-overcome yung Word. Magkaroon ka ng victory because of your faith. Ano yung nasa mundong ito? Do not love the world or the things in the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. 16. Meron ba? 16, 17? 16. For all that is in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life is not of the Father, but is of the world. 17. And the world is passing away, and the lust of it. But he who does the will of God abides forever. Nasa mundo tayo na ito. Hindi tayo exempted sa ating nakikita. Hindi tayo exempted sa yung mga pinagagawa. Nandito tayo sa mundong ito, mananampalataya ka, anak ka na ng Diyos, you can identify kung ano yung nasa mundong ito. Nandito tayo nakatira, pero yung gawa ng mundong ito, hindi natin ginagawa. Kasi anak na tayo ng Diyos. Kaya hindi nakakakilos ang Diyos, kasi po, we love the things that are in the world. Yung lust of the flesh. Itong laman na to. Ayaw ng Sunday service ito. Ayaw mag-fasting ito. Ayaw mag-prayer ito. Pag mananampalataya ka, abay mga kapatid, ang Diyos natin ay Espiritu. One of the hindrances that cannot move God is the lust. Tatlo po yan. Eyes, nakikita, laman, and pride of life. Listen carefully. Lahat ng tao ay may pride. Lahat ng tao ay may pride. Walang tao na may pride ang lahat ng tao. Kasi, tumatayo yan kahit na bishop ka, kahit na pastor ka. Tumatayo yan. Kaya lang, ang pagkakaiba natin, yung pride na yan, bumababa. Lahat tayo may pride. Kaya lang, depende yan kung kaya mong kontrolin o hindi. Pag natamaan yung ego mo, natural yung emotion mo, there is an emotional reaction. Hindi ka kapatatalo. Kasi yun yung old nature natin. That is our defense mechanism. Lahat ng tao meron tayong defense mechanism. Makukompromise tayo, we are not perfect. But we are going to perfection. Habang sumusunod ka, tumitibay yung pananampalataya mo, nagiging malalim yung relasyon mo sa Diyos. Kaya you walk with God. You walk with the Spirit. You walk by faith and not by sight. Ang pangako ng Diyos ang nakukuha mo. Hindi yung nakikita mo literal. Kaya ang sabi ng Lord, set your mind on the things that are above. Kasi dito sa mundong ito, ay mga kapatid, no, it is just a temporary. Kaya sabi niya, the word is passing away. Mawawala mundong ito. Heaven and earth pass away. But the word of God remains forever. Lahat ng mga last dito mawawala. But he who does the will of God abides forever. Anak ka na ng Diyos, sumusunod ka, you are abides forever. Wala ka na sa mundong ito, natutulog ka lang. Kapatid, hindi ka namamatay. Ang mga mananampalataya, anak na ng Diyos, hindi namamatay. Natutulog lang. Malalaman niyo mamaya. Oh, we have the victory.
Sabihin mo sa kanya, victory na. Dahil sa ating pananampalataya kay Kristo. Bakit po? Pinanganak tayo ng ating nanay. Nabunagin ka na, nagpatuloy ka. Di bunubugad ka na ngayon. Anak ka na ng Diyos. Hindi ka lang anak ng Diyos sa, you are not only sons of God in creation, pero anak ka na niya talaga na inaarugaan. Minamahal. Mararamdaman mo eh. Hindi malayo ang Diyos. Pag anak ka na ng Diyos, hindi malayo ang Diyos. Sinabi ng Bible, ang Diyos ay nandyan. Nandyan sa isip mo, yung salita niya, nandyan sa puso mo. Kumikilos sa buhay natin ang Diyos. At yan ay nararamdaman natin. Okay, sabihin mo siyang katabi, pinagpahala ka na kapatid. Kanina, ang bigat ano? Ang bigat ano? Pero nung nalaman natin na born of God na tayo, ay iba na. Iba na kapatid. Anak ka na ng Diyos. Pag anak ka na ng Diyos, pinagtatanggol ka ng Diyos. Hallelujah, ano man ang mangyari. Pinagdadaanan mo, natural lamang yan. Kasi anak ka ng Diyos, ipagtatanggol ka. Sa sakit, pagagalingin ka. Sa kahirapan, pag-taste ka lang. Kinakapos ka ngayon, darating pa noon, may exist ka na eh. Kasi may binhi ka eh. Matapat ka sa binhi eh. We are just a dust that cometh out from the ground. Pero nung sumunod tayo sa Lord, nandun yung pag-asa. Nandun yung mananagumpay. Nandun yung conqueror. Nandun the spirit of the soldier. The spirit of conqueror. Nandun. Talagang nananagumpay ka. Sa sakit, sa hirap, sa ginawa, sa pandemic, mananagumpay ka. Kasi anak ka talaga ng Diyos eh. Oh, is there anything too hard from the Lord? Mayroon bang mahirap sa Diyos? Oh, mani-mani lang yan. Sisiw lang sa Diyos yan. Eh kung yung iba, manok yan, sa Diyos sisiw. O pag sisiw, ay wala yan. Amen? Sabihin mo sa yung katabi, sisiw lang pala yan sa Lord. Tapos ginagawa mong pabo. Mahirapan ka talaga pag wala si Lord. Okay. Victory na, oh. Oh, ang tindi ng pananampalataya natin eh. May pandemya pa. Oh. Diba? Hindi nawawala pandemya. Dumarating na naman, dumarami na naman, kumukunti na naman. Oh, naglalaro na yung virus sa atin eh. Oh, come go. Pero pag anak ka na ng Diyos, sige, darating man ng 20 COVID, 21. Oh, dahil yung pananampalataya ko, magaling na ako. Oh, diba? Ang ganda ngayon, hindi na nagmamas ngayon. Amen po? Oh. Kaya ang gagwapo niyo. Gaganda niya. Kasi dati nakatago yung mga mukha natin eh. Gusto natin iladlad sa buong mundo na talagang ito nilikha ng Diyos ito. Handsome boy ito. Kasi anak na ng Diyos. Pretty girl ito. Pretty baby ito. Kasi anak na ng Diyos. Pinagmamalaki natin. Kasi image tayo ni Lord eh. Meron bang pangit na nilikha ng Diyos? Hindi ka maniwala. Bakit siyang pangit? Abay, pangit yun. Pero ang tindi ng talent nun. Papuntahin mo sa karnabal yun, tatawa ka. Kikita magulang nun. Ang ibig sabihin, kahit na gano'n ang pagkalikha niya, maraming nakikinabang, maraming pinapatawa. Maganda pa rin sa harapan ng Diyos. Walang pangit. Sinabi ng Lord eh. First day, good. It is good. Hanggang 6 days. Verse 31, it is very good. Walang bad nilikha ng Diyos. Nagkaroon lang ng bad nung nagkaroon ng sumpa. Karoon ng kasalanan. Kaya kinakagat na tayo ng mga ahas, mga langgam. Mga ahas noon, katabi lang natin. Yung ahas nung panahon nila Adan at saka ni Eva, nakatayo yun. Nung sinumpa, dumapa na. Amen? Pero nakatayo yung ahas, ano kung gusto mo? Nakatingin lang sila sa knowledge, the fruit of knowledge. Nakatingin lang. O siya, tinukso siya, nakatayo siya. Eba, nakatingin ka dyan? Sarap niyan. Sabi ng Lord, huwag mo titignan eh. Tinignan mo, pagaran Diyos ka rin. Ipuin mo. Kainin mo. Kaya nagkaroon ng sumpa. Kaya kinakagat na tayo ng langgam, unfertile na yung mga soil natin, kakaroon na ng tsunami, babalik sa dating kalagayan. Pag bumalik si Lord, new heaven and new earth. Pag babalik ni Lord, New Jerusalem. Dito sa Pilipinas, ang ganda ng New Jerusalem natin dito. Ang New Jerusalem sa Bible, manggagaling sa langit, hindi manggagaling sa Davao.
Parang mabalasik yung tingin nyo. Sa Bible, manggagaling sa langit. Okay, palakpakan natin ng Lord. How, when, why? Yung mga bakit, paano, kailan, kailan ano, paano? Okay. To believe that Jesus Christ is the Son of God. Paano ka maniwala? Kailan ka maniwala? Tingnan nyo. Yung iba hindi kilala si Jesus Christ, kaya magpapakilala ngayon. Tingnan nyo. Ang Lord may witness siya. May witness. Merong mag-witness sa earth lang. Tingnan natin ang Bible. 1 John chapter 5, verse 6 and 8. This is who came from by water and blood. Jesus Christ, not only by water, but by water and blood. And it is the Spirit who bears witness, because the Spirit is truth. And there are three that bear witness on earth. The Spirit, the water, and the blood. And these three agree as one. Water. Napakalagang water. Kaya nung sinabi ni Jesus Christ, you must be born again. You must be born by water. Si Jesus Christ, nung nagbabaptize si John the Baptist, ako ang bautismuhan mo. Hindi ako karapat-dapat. Ni magdala ng sandalyas, hindi ako karapat-dapat. Kaya ako ang bautismuhan mo. Ano sabi ni Jesus Christ? Ito ang katwiran ng Diyos. Gawin mo ngayon yan. Water. Baptism po yan. Sino na nabaptize dito? You are now born again in water. Okay. Number 2. Blood. Nung kinrucify ang ating Panginoon, nung tinarakan sa tagiliran, anong lumabas? Blood and water. Blood signifies the remission of our sins. Kailan magbubo ang dugo ang ating Panginoon? Behold the Lamb of God who takes away the sins of the world. Sa book of John chapter 1. Habang nagbabautismo si John the Baptist, nakita niya si Jesus Christ, yun. Yun ang kordero ng Diyos ng sanlibutan na nag-alis, nagpapatawad ng kasalanan. Number 3, Spirit. Nag-resurrect ang ating Panginoon after 3 days. Malapit na naman ang Holy Week. Diba? Every year, sineselebrate natin yung kamatayan niya. Yun yung witness on earth. Yan yung witness on earth. Ibig sabihin, si Jesus Christ, ginampanan niya lahat yan. Wala siyang kasalanan, nagpabaptize siya. Tubusin niya ang sanlibutan, kinrucify siya. Sabi ni John the Baptist, magbabautismo ako sa inyo ng tubig, pero yung darating sa likod ko, yung nasa likod ko, yun ang magbabautismo sa inyo ng banal na Espiritu, si Jesus Christ. Okay? Tingnan natin yung witness ng heaven. Kailan magtugma yan? Galing sa langit si Jesus Christ. Nag-witness po yan, nakita lahat ng tao yan. Namatay, o bumunta yan, alam nila na namatay ang Lord. Alam din nila na yung kanyang kamatayan ay kaligtasan ng sangkatawan. Alam din nila na yung kanyang kamatayan ay pagtubos ng kasalanan. Alam din nila na lahat ng tao sa mundong ito ay dumating ang tagapagligtas. Witness on heaven. 1 John 5:7. For there are three that bear witness in heaven. The Father, the Word, and the Holy Spirit. And these three are one. Sino nakakita sa Father? Sino nakakita sa Diyos? Walang nakakita sa Diyos. Dahil ang Diyos ay Espiritu. Amen? Sino nakakilala sa Diyos? Isa lang. Sa book of John chapter 14, nung tinanong niya, nung kanyang alagad, saan ka pupunta? Hindi niyo alam ang pupuntahan ko? Ano sabi ni Tomas? Saan ang daan? Ano sabi ni Jesus Christ sa John 14:6? I am the way, I am the truth, and I am the life. No one cometh to the Father but by me. Bakit tanong? Bakit yung mga lagat hindi namatay nung nandito si Jesus Christ? Siya ang larawan ng Diyos na hindi nakikita.
Ano sabi niya sa book of John chapter 14, pababa, si Felipe? Lagi mo sinasabi na may ama. Asan yung ama? Pakita mo sa amin para kami mabusog at makontento. Ano sabi ni Jesus Christ? Ito na yung ama. Yung nakita nyo, yun na yun. Bakit po? Nagkatawang tao ang Diyos. Kaya hindi sila namatay. Ngayon, nag-resurrect na siya. Pag makita mo ngayon, yari ka. Di pa ba kayo? Gusto niyo na makita? Tapos ka na sa mundong ito. Walang nakakilala sa Ama. Isa lang, si Jesus Christ lang. Kaya yung mga iba na naghanap ng Ama, beware. The last of the last days. Ang galing, eloquent, mangaral, theological, explain nila. Pero sa Bible tayo, Bible-based tayo, scriptural-based tayo. Kahit na hindi tinatanggap sa Israel na si Jesus Christ ay Lord and Savior, mga kapatid, sinabi na ng Bible din yan. Nung panahon ni Kristo, kaya nga kinrucify siya. Ano ang kaso ni Kristo? Blasphemy. Yung Sabbath day, ginawa niyang Lord of the Sabbath. Ginawa niyang Diyos yung kanyang sarili. Kaya kinrucify siya. Babalik ba si Kristo? Yes, babalik. Sino nakaupo ngayon sa trono? Si Kristo. Wala nang iba. Spirit na po siya, nag-resurrect. And everybody say amen. Kaya pag tumawag tayo sa Diyos, diretso sa trono ng Diyos. Hindi tayo maraming dinadaanan. Yung Ama, yung Anak, yung Holy Spirit, yes, dadaanan natin yun, pero buo. Hindi lang isa, sila ay nagkaisa. Sila ay iisa. Yung iba nagkaisa lang eh. Dinivide sa 3. Iba yung pananaw sa Ama, iba yung pananaw sa Anak, iba yung pananaw sa Holy Spirit. Ano sabi ng Bible? Sinuso akong Diyos. Sino nagsabi? Ang Diyos. Wala nang ibang akong Diyos na kilala pa. Ang Diyos mismo, walang kilalang ibang Diyos eh. Ang taon daming Diyos, Diyosan. Kasi naglalagay sila ng Diyos na nakikita nilang sasambahin. And everybody say amen. Ang isa lang ang Diyos, ang Espiritu. Hindi natin nakilala si Jesus Christ. Pero ano sabi ng Lord? Mas mapalad ang nananalig kay Jesus Christ na hindi nakakita sa Kanya kaysa yung mga nakakita sa Kanya na Hudyo. Kaya sabihin mo sa katabi, mapalad ka. Ang yaman mo. Sabihin mo sa katabi, ang yaman mo. Bilisan na natin kasi mayaman tayo eh. Isa pa. Isa lang, ko lang yung father word. Ibaba mo, sis. Ibaba mo. Pwede bang iatras yan? Ayan. Okay. Father, the Word, and the Holy Spirit. The everlasting Father, yung pinanganak. Isaiah 9:6. The Word. What is the Word? In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. In Him was life, and the life was the light of men. Verse 14 ng John chapter 1, verse 14. And the Word made flesh. Nagkatamang tao ang salita. Sino yung nagsalita? Yung God the Spirit. In the beginning, God created the heaven and the earth. And the earth was without form and void. Madilim, malalim. But when the Spirit moved, and God said, let there be light. And there was light. Why? Because there is the Spirit of the Lord. Yung nagsalita, yun yung bumaba. And everybody say amen. Kaya, in the beginning God, in the beginning is the Word. Hindi po magkaiba yun. Yung nagsalita, ako personal na nagsalita, mahiwalay nyo ba yung salita ko sa sarili ko? Hindi. Ganon din ang Diyos. Hindi magkahiwalay yung Espiritu at saka yung salita. Itong instruction ng Lord ay hindi mo pwedeng hiwalayin sa Kanya. The Holy Spirit, I will guide you in all truth. Sinabi ron. The Holy Spirit will guide us in all truth. Benefits of being, nandito na tayo sa benefits, pakinabang.
Tapos na po tayo. Gusto nyo pa? Gusto nyo pa? O, palakpakan natin ang Lord. Palakpak talaga ng pinagpala. What are the benefits of being an overcomer? Ayan. Ang sarap kasi ng benepisyo. Sino ang may benepisyo na rito sa SS? Sino ang benepisyo rito sa may purpose? May benepisyo rito sa mga ayuda. Mga tricycle driver, mga jeepney driver. Di ba sarap ng benepisyo? Oo, okay. Titingnan natin yung benepisyo ng mga mananampalataya. Number 1. Revelations 2:7. Ang mga may pandinig ay dapat makinig. Ito ang pinapasabi ng Espiritu ng 7 churches. To him who overcomes, I will give to it from the tree of life, which is in the midst of the paradise of God. Pag sinabing chapter 2, verse 7, the church of Ephesus. Iglesia ng Ephesus po yan. May katangian yan. Ang karakter niya, nagtsatsaga kayo, masipag kayo. But I have against thee. Ano yung nawala sa kanila? Nawala yung first love. Kaya kung hindi kayo magsisi, kukunin ko sa inyo yan. Pero pag nagsisi kayo, ano raw ang overcomer? To him who overcomes, I will give to it from the tree of life, which is in the midst of the paradise of God. Yan yung bunga na hindi pumasa si Adan at saka si Eva. Yan yung bunga na kakainin natin. Pag nananagumpay ka, first katangian, first love. Nung mananampalataya tayo, nung una tayong naging mananampalataya, grabe, no? Hayo tayo rito, hayo tayo ron. Bible study tayo ron. Bible study tayo. Dumating yung pagsubok. Tumamla yung first love. Nawala. Kaya ngayon, sabihin mo, Lord, forgive me. Gusto ko, sa midst of the paradise of God, I want to eat the tree of life. Number 2. Saan na tayo? Okay. The 2:11. The church of Smyrna. He who has an early team here. What the Spirit says to the churches. He who overcomes shall not be hurt by the second death. Ang karakter po ng church na to, masipag din. Kaya lang, in-entertain nila yung mga doctrine of Nicolaitans. Marami silang in-entertain. Okay? Marami silang in-entertain. Kaya dito, ang sabi niya, pag overcome nyo yan, he who overcomes shall not be hurt by the second death. Ano yung first death? Ano yung unang kamatayan natin? Physical. Pag na-rapture tayo, hindi ka na mamamatay. Hindi ka na mamamatay. Bakit? There is a sudden change. In a twinkling of an eye, itong nabubulok na katawan ay papalitan ng hindi nabubulok. Kaya dapat makasama ka sa first resurrection. Pag hindi ka nakasama sa first resurrection, pupunta ka rito sa second death. Kaya pag mananampalataya ka na maalab ang iyong pag-ibig sa Lord, maalab ang iyong paglilingkod, hindi mo dadatnan ng second death. Sino gusto nun? Taas ang kamay. Ayaw nung iba. May pagdadaanan ka, kapatid. Number 3. Church of Ephesus, yun ang karakter nila. Church of Smyrna, also 2:26, the Church of Thyatira. And he who overcomes and keeps my words until the end, to him I will give power over the nations. Anong karakter nito? Ay, grabe ang karakter nito. Sabi niya, mahirap ako. Pero sabi ng Diyos, mayaman ka. Mayaman ka. Huwag mong sabihin na mahirap ka. Huwag mong sabihin na aba ka. Mayaman ka. Overcomer ka. Biro mo. Ano sabi niya? I will give power over the nations. Power to do bad? Power to para umalsa against the government? No. The power of God. The power to preach the gospel.
Bring the good news in all nations. Talagang papakinggan ka nila. Kasi you are an overcomer. Number 4. The church in Sardis. 3:5 ng Book of Revelation. He who overcomes shall be clothed in white garments, and I will not blot out his name from the book of life. But I will confess his name before my Father and before his angels. Maraming mananampalataya na nabatikan na yung white garments. Huwag niyong mantsahan yan. Amen? Yung mga matutunya sa buhay, maring nagkamali kayo, bata pa kayo sa pananampalataya. It's not yet too late. Balik ka sa Lord. Manumbalik ka sa Lord. Repent! Diba overcomer ka? Kaya mo yan, kapatid. Kaya mo. Wala kang Holy Spirit, humingi ka sa Lord. Libre. Ang sabi ng Lord, ang dami kayong hiningi. The Father in heaven, hindi niya ipagkait yung kanyang banal na Espiritu sa mga humihingi sa Kanya. Ang sikreto ng pagtatagumpay ay banal na Espiritu. Pag pospos ka niyan, I'll tell you, you are an overcomer. Lagi kang panalo. Akala mo lang talo. Sinabi ni Apostol Pablo yan. Sa at the end of it, sinabi niya yan. Nagutom ako, akala nila nagutom ako. Hapis na hapis ako, pinagbabato ako, halos mamatay ako, pero hindi. Sinabi niya yan. Amen? Dapat ganyan naman ang palatayaan niya. No? Akala nila malungkot ako, pero deep inside, I have my joy. I know my Lord. I know my God. I have my hope. I know His instruction. And God will bless me. And God will heal me. Ayusin ng Lord yung pamilya ko. Ayusin ng Lord yung relasyon ko sa Kanya. Ayusin niya. I must continue. I must go on because I am an overcomer. We have the book of life. Pero mo, mayroon tayong aklat ng buhay. Grabe ka. You must value the book of life. Mula nung tayo po ay naging mananampalataya. Dahil sa pag-ibig ng Diyos. May record po tayo. Yung mga unbeliever, walang book of life yan. Kaya sinabi ng Lord, kukunti lang talaga eh. Hindi ganun kadali po. Maluwag ang daan, narrow is the way, masikip. At nasumpungan mo yung daan na yan, compel din. Talagang pilitin mo na makapasok ka. Compel din to come in, yung mamahal nyo sa buhay. I make you a watchman. Ginawa kitang mananampalataya. Ginawa kitang bantay sa inyong mga kamag-anak, sa iyong pamilya, para mag-ilaw ka. Para yung sumpa ay mawawala. Dahil ikaw ay nag-iilaw na wala ang sumpa sa inyong pamilya. Pero mo mga kapatid, ang pag-ibig ng Diyos. Kaya, ikaw naman na ng palataya na inuusig, huwag mong i-degrade ang iyong sarili. You must be a privilege. Privilege ka. Dapat ipinagmamalaki mo yan. Anak ka ng Diyos. Anak ka na ng Diyos. Naging mananampalataya, usigin ka man, kasama yan sa paglilingkod. May pinagdadaanan ng bagyo, kasama yan. It's not easy to enter heaven. It's not a comfort zone. No, lumabas ka sa comfort zone mo, lumabas ka sa lust of the flesh, lust of the eyes, of the pride of life, lumabas ka dyan. In this world, yes, we are in this world, but we are out of this world. Hindi tayo taga rito. We are just strangers in this world. Our citizenship is in heaven. Our passport, okay, and our seal is the Holy Spirit. Our departure is unknown. Hindi natin alam kung kailan tayo kukunin ng Lord. But we believe, naniniwala po tayo na langit ang tungo natin. And everybody say amen. Okay, palapan natin ang ating Panginoon. Pinag-aralan, maigi. The points to ponder. Na carefully. Ano yung mga naiwan sa atin? 1 John 5:11. This is the testimony,
that God has given us, eternal life. And this life is in His Son. Life is in His Son. Saan daw yung buhay? Kay Kristo. Yung eternal life kay Kristo. Inisa-isa niya yun, yung ginawa niya para sa atin. Kaya pag nanalig ka dyan, wala kang katalo-talo. Number 2. These things I have written to you who believe in the name of the Son of God, that you may know that you have eternal life, and that you may continue to believe in the name of the Son of God. Continue to believe in the name of the Son. Continue Jesus Christ to believe in that name. Continue. Kahit na inuusig ka sa pananampalataya, continue, you must continue to believe. Sinabi niya, the name of the Son of God. Yan ang tagumpay natin. Lahat ng kakulangan natin sa buhay, yan ang kukumpleto. Yung pananalig natin sa Panginoong Hesukristo. Kulang tayo pag walang Lord. I'll tell you, kulang ka. Kahit na mayaman ka, kulang ka. Kahit na matalino ka, kulang ka. Pero pag nakay Kristo ka, ay, kompleto ka. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Life in His Son, number 1, tapos na. Number 2 is continue to believe in the Son of God. Number 3 is confidence to hear us. Pag nakay Lord ka, basta will ni Lord, answered ka. Answered prayer ka. Kasi malakas ang loob mo na ang Diyos ay tutukon sa iyo. At alam mo, yung hiningi mo ay kalooban ng Diyos. Kaya panalo ka. There is a victory. You are now an overcomer. Because you are not only born, hindi ka lang born of a woman, hindi ka lang born again, but you are now born of God. Sabihin mo siyang katabi, born of God ka na. O yung mga wala kanina, ang born of God po ay magkaiba sa anak ng Diyos at anak ka na ng Diyos. Ang nagpapatuloy at nagmamature ay anak ka na ng Diyos. Yung mga unbeliever, anak ng Diyos yan at believer. Kasi nakikinabang sa araw at ulan at natural resources. Anak ng Diyos lahat yan kasi ilikha tayo ng Diyos ayon sa kanyang wangis. Kaya ngayon, dahil napagtagumpayan na natin, pinanganak ka na ng nanay mo, pinanganak ka na muli, anak ka na ng Diyos. Kaya mananagumpay ka na. You are now an overcomer. This is how we overcome. Sabi ng mga bata, di ba? How they overcome? Sa mga bata? This is how we overcome. This is how we overcome. Diba? Mabata yun. Na-challenge ba kayo kanina? Kahit na hindi nila gaano may tasyo ka nun, overcome. Diba? Nakakatuwa eh. Tapos mamaya yung isa, tayo na, this is how we overcome. Dapat dalawa na eh. Matured ka na eh. Sabihin mo siyang katabi, hindi ka nalampa. Born of God ka na. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Amen. I can feel it. Woo! I can feel the healing of the Lord. I can feel the blessing of the Lord. I can feel the revival. I can feel the Holy Spirit moving right now in our midst. Come on. Shall we all stand? Hallelujah. Come on, church of God. We bless you. We thank you, Lord. We lift up your name. We are now an overcomer. Hallelujah. The battle is not ours. The battle is yours. Ikaw ay suma sa amin. Ramdam namin, Panginoon. Hallelujah. Malapit na. Malapit na akong mag-harvest. Yung mga desire ko sa buhay. Maraming salamat, Panginoon. Kahit na wala palang damdam ko, Panginoon. Habang sumusunod ako sa iyo, Panginoon, gumagaling ako. Habang sumusunod ako, gumagaan yung financial condition ko. Habang sumusunod ako, nagiging masaya yung tahanan ko. Nagiging masaya yung relationship ko sa mahal ko sa buhay. Habang sumusunod ako, Panginoon. Because now, I am a born of God. I am an overcomer. I thank you, Lord. I praise you, Lord. I bless you, Lord. Come on, church of God. Hallelujah! Lifting up your hands to the Lord. Taas po natin ang ating mga kamay.